May nangyari pong something. Sabi mo twice pa lang kayong nagkikita talaga. So, kailan do'n naganap 'yun? Sa pareho pong pagkikita. Na-inlove ako sa best friend ng asawa ko. Gaano mo na katagal nakilala itong, best friend ng asawa mo? Actually, matagal ko na po siyang kilala pero hindi ko pa po kasi siya nakikita. Tapos nitong January, nakipagkita yung husband ko sa kanya. Tapos sinama po ako. Then nakita ko po si Guy. Parang may mga nakita po ako dun kay Guy na hinahanap ko sa asawa ko. Katulad ng ano? Yung mga pagkukusa po, hanggang sa pag-uwi namin iniisip ko siya. Then yun na po nag-start na parang ang naisip ko nung una, since hindi naman kami friends, kaysa ikuwento ko sa kamag-anak ko or sa mga friends ko yung mga problems namin mag-asawa, naisip ko na mag-o-open up ako sa taong hindi ko friend kasi baka mamaya 'pag sa family ko or sa friends ko, husgahan naman yung asawa ko. So ang naisip ko, mag-open up sa kanya. Nung una nag-a-advice naman siya na pag-usapan namin, isipin ko yung mga baby namin, hanggang sa nauwi na po sa parang mas malalim na po. Meron na ba kayong mga pagkikita? Nagkaroon na ba kayo ng mga pagkikitang Yes. hindi alam ng asawa mo? Yes po, Tapos, after nun wala nang talagang ibang nangyari? meron pa po. May nangyari pong something. Sabi mo twice pa lang kayong nagkikita talaga. So, kailan do'n naganap 'yun? Sa pareho pong pagkikita. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, kabisyo. I-hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.